Aklan, isang lalawigan ng Pilipinas na matatagpuan sa rehiyong Kanlurang, Visayas. Kalibo ang kabisera nito. Matatagpuan sa hilagang kanlurang bahagi ng Pulo ng Panay, ang lalawigan. Ang hangganan nito ay umaabot sa mga lalawigan ng Antique sa kanluran at Capiz sa Timog Silangan. Matatagpuan sa hilaga nito ang Dagat Sibuyan at ang alawigan ng Romblon. Kilala ang lalawigan sa taunang pistang ati-atihan sa Kalibo na kadalasang ginaganap tuwing ikatlo ng linggo ng Enero. Ang pagdiriwang ng pista para kay Santo Niño o ang Batang Jesus at sinasabi ring nagpapaalala sa pagdating ng Kastila at ang pagdating din ng relihiyong Katoliko. Kahit laganap na ang Kristyanismo, ang mga Aklanon pa rin ay may paniniwala sa mga aswang at mga babaylan. Laganap pa rin sa mga taong taga ron, lalo na kinatatakutan pa rin ang kulam ng maraming tao dito. Ang kwentong ito ay nangyari sa taong 1997, lugar ng Balete, Aklan. Si Bobby ay tubong Guangco Balete. Sa taong ito ay nasa 35 anyos na itong si Bobby. Pero bumalik muna tayo ng ilang taon noong kabataan pa nito. 17 anyos pa itong si Bobby ay pinamanahan na siya ng kanyang lolo sa tuhod na si Lolo Agustino. Ang ibinigay na pamana ay isang mutya. Baging na lagpasan ang tawag sa mutya na ito. Ito ay ang baging na tumatagos sa gitna ng sanga na hugis letrang Y. Sanga ito na punong kahoy. Matatagpuan naman ito sa bundok ng San Cristobal na tinaguriang Kambal ng Bundok Banahaw dahil magkatabi lamang sila. Ang may tanga nito ay may taglay na tagaliwas o depensa sa lahat ng panganib, kontra baril, kontra sa lahat ng metal na nakakasugat sa katawan. Ganon din ang mataas na kabal na pangdepensa sa buong katawan, kontra sa mababangis na hayop at ahas, at pangontra din sa taong may agimat na hindi tinatabla ng bala o itak. Simula kasi noong lumisa na ang asawa ni Lolo Agustino, ay kinupkup na ito ng pamilya ni Bobby. Naging malapit sila sa bawat isa. At tanging si Bobby lang ang matyagang nakikinig sa mga kwento ni Lolo Agustino. Kaya hindi na nakapagtataka na ibinigay kay Bobby ang tanga nito. Ang piraso ng baging ay nakasilid sa basyo ng bala ng baril at ginawang kwintas. Umabot pa sa edad na 98 ang matanda bago ito tuluyang lumisan sa mundo. Mariing habilin ng matanda na wag na wag itong ihiwalay sa kanyang katawan. May ibinigay rin na pirasong papel kung saan nakasulat ang orasyon nito na kailangan gawin sa mismong mahal na araw. Pakiusap din ng matanda na kabisaduhin niya. Iyon at ang kalakip, ang iilang usal, bago tuluyang sunugin ang papel. Dahil nasa ibang lengguwahe ay inabot ng 1 linggo bago makabisa ni Bobby ang mga nakasulat. Gayunpaman, sa paglisan ni Lolo Agustino,
ay nagpatuloy sa buhay bilang normal na binata si Bobby. Wala nga sa isip niya na may katotohanan ang lahat na sinabi ng matanda. Bagkus, naniniwala naman sa kulam si Bobby dahil kalat nga iyon sa kanilang lugar sa Aklan. Bilang respeto sa alaala ng matanda, ay bawat mahal na araw ay ginagawa nga ni Bobby ang habilin nito. Wala namang mawawala kung susundin niya ang ilang minutong engkantasyon. Maikli lang naman pero uulitin sa 12 beses. Ang akala ni Bobby na walang katotohanan sa mutya ay biglang nagbago. Minsan nang maghasa ng itak si Bobby, ay naiwan niya ito na nakapatong lang sa upuan ng kahoy. Nagmamadali kasi ito dahil kumukulo na ang pinainit na tubig. At nakabig niya ang mismong dulo ng itak at sa laking gulat niya ay hindi man lang siya nasugatan. Nagulat siya sa nangyari at upang makasiguro ay marahan niyang pinadaan ang talim ng itak sa palad nito. Dumampi lamang ang talim ngunit walang sugat. Medyo may nagmarka lang na kulay puti at maya-maya ay nawala rin ito. Hindi makapaniwala si Bobby pero inilihim niya ito sa kahit kanino. Minsan isang hapon, naligo sila sa ilog. Kasama ang mga kaibigan. Umahon muna si Bobby para kumain ng linagang saging. Nakaupo lang siya sa may batuhan habang masaya ang barkada na naghahabulan at nagtatampisaw sa tubig. May nasipat si Bobby sa di kalayuan na bakas ng lumalangoy. Sa tingin niya, malaki ito kaya inakala niya na isa itong buhaya. Agad siyang sumigaw at pinaalis ang mga kaibigan sa ilog. Nang tiningnan ito, ay wala namang nakita ang mga kaibigan. Pero nagpupumilit itong si Bobby. Hanggang sa umahon ito at laking gulat niya dahil hindi buhaya kundi isang nilalang na unang beses pa lang niyang nasilayan. Kulay berde na may mahabang nguso, maliit na matatalas na ngipin, may palikpik sa ulo at tenga. Nasa likuran na iyon ng isa sa mga kaibigan niya. "Andoy, nasa likuran mo. Dali, umahon ka na." Sigaw dito ni Bobby. Tumawa lang sila dahil wala naman kahit ano sa likuran ni Andoy. Nagsisisigaw na si Bobby hanggang sa biglang lumubog si Andoy at hinila papalayo. Sa gulat ng mga iba pang kaibigan ay nagmadali silang umahon. Kumuha ng sanga si Bobby at hinabol pa si Andoy na panay kampay ng kanyang mga kamay hanggang sa lumubog at tuluyang nawala na ang kaibigan. Wala na silang nagawa kundi ipagbigay alam sa mga nakakatanda. Inabot na ng gabi sa paghahanap kay Andoy pero kahit bangkay nito ay walang mahagilap. Napag-alaman din ng mga tao na si Bobby ang nakakita. Nang ilahad ito ni Bobby, ay hindi lahat naniwala sa kanya. Subalit, may isang matanda ang seryosong nag-usisa pa sa kanya. Hindi alam ni Bobby kung bakit siya lang ang nakakita. Pero pinilit niya talaga sa matanda ang nilalang na kumuha sa kanyang kaibigan. Makalipas ang ilang araw, nagkatagpo sa daan sina Bobby
at ang naturang matanda. Walang pang itaas si Bobby habang buhat-buhat ang mga panggatong. Sandali, paano ka nagkaroon nito, Bobby? Tanong ng matanda habang itinuturo ang kwintas. Bigay po ng lolo ko. Si Lolo Agustino noong nabubuhay pa siya. Tugon ng binata. Ano bang nasa loob ng basyo ng bala? Tanong pa nito. Sabi po ni Lolo, baging ng lagpasan daw. Tugon dito ni Bobby. Diyos ko, hindi basta-basta nakukuha yan. Maswerte ka at ibinigay lang sa'yo. Wika pa ng matanda. Dahil ayaw nga ni Bobby na pag-usapan ito, ay nagpaalam na lamang siya sa matanda. Subalit, nagsalita pa ang matanda ng, Yan ang dahilan kung bakit ikaw lang ang nakakita sa nilalang doon sa ilog. Pakiingatan mo yan, Bobby. Malaking tulong sa iyo yan. Sige po, Mang Temyong. Mauna na po ako. Sambit dito ni Bobby. Habang naglalakad pa uwi ang binata, ay naisip niya ang mga sinabi sa kanya ng matanda. Nakakita siya ng nilalang na hindi nakikita ng iba. Ibig sabihin, bukas ang kanyang ikatlong mga mata. Medyo nakaramdam ng takot si Bobby dahil ibig sabihin makakakita siya ng mga multo, aswang, elemento at iba pang nilalang na hindi normal sa ordinaryong tao. Gayunpaman, hindi na iyon binigyan ng pansin ni Bobby. Tatanggapin na lang niya kung ano man ang kanyang makikita at pipilitin niyang hindi dito matakot. Medyo huli na nang natapos ng sekundarya si Bobby. Inalok siya ng kanyang tiyuhin na nasa Maynila upang pag-aralin ng kolehiyo. Laking tuwa naman ni Bobby, ngunit may lungkot rin dahil malalayo na siya sa kanyang pamilya. Bilang panganay sa 3 magkakapatid, sisikapin niyang makapagtapos para makatulong sa pamilya. Sinundo siya ng tiyuhin sa Pantalan at sumakay na noon sa isang taxi patungo ng Santa Mesa. Habang nasa biyahe ay panay tanong ang kanyang tiyuhin tungkol sa lugar nila. Mahigit 10 taon na rin kasi na hindi nakauwi ang kanyang tiyuhin na itago na lang natin sa pangalang Ernesto. May asawa at isang anak na rin ito. At malakas ang negosyo na isang malaking tindahan sa may Santa Mesa. Masaya naman ibinahagi ni Bobby ang mga kakatuwang pangyayari sa probinsya nang biglang kumabog ng malakas ang dibdib ni Bobby at bigla ring tumirik ang sasakyan. Imbis na dadaan na ito sa intersection, halos 1 segundo lang may sumalpok na truck. Kitang-kita nila ang nagkayuping-yuping kotse na nabangga ng truck. Kung hindi tumirik ang kanilang taxi, tiyak sila ang nabangga ng truck. Nasa isip ni Bobby ay kagagawan ito ng kanyang tangan ang mailigtas siya sa trahedya. Gayunpaman, nagpasalamat naman si Bobby dahil mabait ang asawa ng kanyang tiyuhin na si Imelda. May kalakihan din ang bahay ni Ernesto. May 2 palapag ito. At sa tabi ay nandoon naman ang isang malaking tindahan. Sa kabilang bahagi ay naroon ang 5 palapag na gusaling paupahan. Sabi ni Ernesto, tahimik pa ang gusali pero kapag pasukan na ay dadami rin ng mga estudyanteng umuupa.
2 buwan pa naman bago ang pasukan, kaya kinabukasan ay ipapasok na nila itong si Bobby. Sa unang gabi ni Bobby, habang nagbibihis upang matulog, bukas pa ang bintanang jealousy. Nakaharap siya dito nang biglang umilaw ang isang kwarto sa gusali. Lumapit sa bintana si Bobby at nakita niya na may isa pa palang bahay sa pagitan ng gusali at bahay ng kanyang tiyuhin. Isinara na ng binata ang bintana, ngunit naisip niya na mas magandang may nakakapasok na hangin sa kwarto niya. Kaya binuksan niya ulit nang biglang may napakapangit at nakakatakot na muka ang bumungad sa kanya. Napaatras si Bobby sa gulat. Nawala rin naman iyon, kaya inisip niya na baka naman na malikmata lang siya. Isinara niya na lang ulit. Kinabukasan, masayang-masaya ang binata dahil makakapag-aral na siya sa kursong pagpupulis. Labis naman ang pasasalamat niya sa mag-asawa. Ang usapan nila ay tutulong si Bobby sa tindahan kapag walang pasok o tapos na ang klase. Para naman kahit papaano ay may pakinabang ang binata. Mahigpit din itong binalaan ng tiyuhin na huwag maglakwatsa sa kamay nilaan dahil maraming loko-loko at masamang impluwensya. Sumang-ayon naman ang binata. Wala rin naman siyang hilig sa buhay gabi sa kabisera ng bansa. Nang papatulog na siya ay bumukas na naman ang ilaw sa isang kwarto sa gusali. Lumapit na siya sa bintana upang isarado. Nang biglang bumukas ang bintana sa kwarto doon sa gusali. At may nakita siyang bruwa na nakanganga at nakaharap pa sa kanya. Humaba ang dila nito na animoy ahas at gumapang sa bintana papalabas patungo sa kanyang direksyon. Kaya agad niyang isinara ang bintana sa takot. Natapos ang mga taon, naging ganap na rin na pulis itong si Bobby. Ang mga kababalaghan at pagpapakita ng mga nilalang ay naging normal na lamang sa kanya. Matapos ang 1 taon, ay isa si Bobby na nabigyan ng pagkakataon na makapagbakasyon. Masaya at sabik na rin na makabalik ng aklan itong si Bobby. Subalit ang kasayahan ay napalitan ng lungkot. Nadatnan ni Bobby na nakaratay na sa higaan ang kapatid dahil sa sakit. Sa katunayan, pinaospital na nila ang kapatid ngunit walang makitang sakit dito. Isang albularyo ang gumagamot rito at ang sabi ay kinulam. Inusisa ni Bobby kung kilala ba nito kung sino ang kumulam sa kanyang kapatid. Napag-alaman niya na si Tandang Lino. Tay, Nay, si Tandang Lino palang may gawa nito. Bakit hindi niyo man lang hinaral ito? Sambulat ni Bobby. Anak, simula nung nawala ka rito, ay marami nang nagbago. Gaya ni Lino, naging bayaran siyang mangkukulam. Hindi rin namin siya kayang harapin, kaya sa albularyo kami umaasa. Paliwanag ng kanyang ina. Bago dumilim sa araw na iyon, ay pinuntahan ni Bobby si Tandang Lino. Buong tapang niya itong hinarap. Tandang Lino, lumabas ka dyan. Alam kong nasa loob ka lang ng bahay mo. Sigaw dito ni Bobby. Marahang bumukas ang pinto at marahang lumabas itong si Tandang Lino. Ano bang kailangan mo sa akin?
Sambit ng matanda. Bakit mo ginagawa sa kapatid ko yon? Teka, sino ka ba? Ako si Bobby. Bobby Hernandez. Aba, bumalik ka na pala bata. Napag-alaman ni Bobby na ipinakulam pala ang kapatid nito sa lalaking nanliligaw dito, ngunit hindi ito sinagot. Nakiusap si Bobby na tigilan na ang kapatid, ngunit sumagot ang matanda ng, kung kaya mong tapatan ng halaga ang binayad sa akin, baka mabuhay pa ang kapatid mo. Dahil sa inis at galit ni Bobby, sinugod niya ang matanda at kwinelyuhan ito. Nakapasok ng bahay, kitang-kita ni Bobby ang napakaraming gamit ni Tandang Lino sa pangungulam. Itinulak niya ang matanda. Nag-umpisang mag-usal si Tandang Lino, ngunit isang putok ng baril na tumama sa kanyang noo. Napaluhod ang matanda bago tuluyang bumagsak. Matapos nito ay sinilaban ni Bobby ang buong bahay ng mangkukulam. Sa kanyang pag-uwi, nagising na ang kapatid, ngunit mahina pa rin ito. Bobby, may ginawa ka ba kay Lino? Mahinang tanong ng albularyo. Pinatay ko siya. Sambit dito ni Bobby. Diyos ko, paano mo nagawa yun? Maalam sa salamangkang taong iyon. Tugon pa ng matanda. Walang sala-salamang ka sa akin. Sambit dito ng binata. Hindi naman inakala ni Bobby na siya ang may gawa sa matanda, pero wala rin namang nagreklamo. Dahil isang salot na itinuring ng mga taga-baryo ang mangkukulam na iyon. Hanggang sa bumalik na sa Maynila si Bobby. Naging maayos naman ang kalagayan ng pamilya sa probinsya. Isang operasyon ang gaganapin laban sa sindikato ng droga. Isang palitan ng pera at droga ang titimbugin nila. Sa gitna ng bakbakan, hindi umubra ang mga pulis sa matataas na kalibreng mga baril na gamit ng kalaban. Subalit lumabas si Bobby mula sa pinagtataguang kotse. Buong tapang niyang hinaral ang mga kalaban. Kitang-kita ng mga kasama niya ang ilang ulit na pagtama ng mga bala sa katawan ni Bobby. Noong una ay inisip nila na pananggalang ng bala ang tama. Ngunit kahit sa paa at balikat ay hindi man lang ininda ni Bobby. Mas nagulangtang pa ang mga kasamahang pulis dahil nasabugan ng granada si Bobby. Tumilapon ito, subalit agad namang tumayo na parang walang nangyari. Tumulong na rin ang mga pulis sa pakikipagpalitan ng putok hanggang sa nalipol na nila ang mga ito. Hayop ka, Hernandez. Kapag ako nakalabas, humanda ka sa akin. Uubusin ko ang lahi mo. Sambit ng kinikilalang leader ng grupo. Mabubulo ka na sa kulungan. Tugon dito ni Bobby. Hindi maiwasan na pag-usapan sa presinto ang ginawa ni Bobby. Isang baguhang pulis na walang takot hinarap ang mga bala. Mariing pinagdiinan ni Bobby na umiiwas naman siya at natawa na lang sa sinasabing may agimat siya. Agimat? Sa panahon ngayon? Tingnan nyo, ilang taon na lang bagong milenyo na. Tapos nagpapaniwala pa kayo sa mga ganyan. Paglalahat dito ni Bobby. Pero pare, kitang-kita ako talaga eh. Pare, gabi noon, kung ano-ano ang nakikita mo. Tugon dito ni Bobby. Eksaktong pauwi na si Bobby nang
dumating ang tiyuhin niya sa presinto. "Oh, tiyo, napadalaw ka. Ay, tamang-tama, pauwi na ako. Gusto mo, tagay muna tayo?" Nakangiting anyaya ni Bobby. Subalit iba ang itsura ng tiyuhin nito. "Bobby, yung mga magulang at mga kapatid mo, patay na," wika ni Ernesto. Parang nabuhusan ng malamig na tubig si Bobby. Ang mga pangarap niya sa pamilya ay biglang naglaho. Hindi matanggap ni Bobby ang nangyari. "Tiyo, sa susunod na pasukan, dito na mag-aaral ang mga kapatid ko. Usapan namin yun, tsaka pagkatapos ng 1 taon, susunod na rin si Itay at Itay dito. Magkakasama na tayong lahat, tsaka..." "Bobby, wala na sila," hagulhol ng tiyuhin ni Bobby. Namutawi sa mata ni Bobby ang mga luha. Mga luhang panghihinayang at galit. Nang makauwi sila, ay tulala pa rin itong si Bobby. Hinayaan lang muna siya ng mag-asawa. 1 araw pa ang lumipas nang lumapag ang eroplano sa Kalibo. Parang wala pa rin sa sarili itong si Bobby. Ilang oras pa ang biyahe patungong Balete nang makita ni Bobby ang 4 na mga kabaong na nakahimlay sa mismong bahay nila. Doon na bumuhos ang luha ng binata. Napaiyak na rin ang mga kapitbahay na naroon sa lamay. Mabait ang pamilya nila, kaya hindi ito karapat-dapat sapitin ng mga ito. "Sinong gumawa nito? Sino?" sigaw ni Bobby. Pilit naman siyang pinapakalma ng tiyuhin. Halos 1 oras din na palipat-lipat si Bobby sa 4 na kabaong. Nagmimistulang nasiraan na siya ng bait sa mga sandaling iyon. Wala naman magawa ang mga tao kundi maawa sa kalagayan niya. Nang humupa na ang sitwasyon, lumapit si Mang Temyong at hinagod ang likuran ni Bobby. Mang Temyong, ano po bang nangyari?" Mahinang sambit ng binata. "Mahirap sabihin pero may karapatan kang malaman ang tunay na nangyari, Bobby," tugon dito ng matanda. Ayon sa salaysay ni Mang Temyong, 3:00 ng madaling araw, nakarinig sila ng mga nagsisigawan. Agad nilang pinuntahan ang bahay nila Bobby, dala ang mga sulo. Kitang-kita nila ang pag-atake ng mga aswang. Ang huling nakita nilang buhay ay ang ina ni Bobby. Nakaluhod ito sa bakuran nila habang nasa likod nakatayo ang aswang at nagwika ito ng, "Sabihin niyo kay Bobby, buhay ang kinuha niya, kaya buhay rin ang kapalit. Hihintayin namin siya." Pagkatapos nito ay ginilitan sa leeg ang ina ni Bobby gamit ang matatalas na kuko ng aswang. At saka hinugot ang puso nito, tapos kinain. Walang magawa ang mga kapitbahay kundi mangilabot at matakot. Ang mga aswang pala na iyon ay kadugo ni Tandang Lino. Matapos marinig ni Bobby ang salaysay ng matanda, ay muling bumuhos ang kanyang luha. Sinisi niya ang sarili sa nangyari. Hindi na rin pinatagal pa ni Bobby ang lamay. Matapos ang 2 gabi, nang sila'y dumating ay pinalibing niya na ito kinahaponan. Hindi niya maatim na makita pa ng matagal ang mga bangkay ng pamilya. Nagdesisyon naman si Bobby na manatili muna, kaya nauna nang bumalik ang mag-asawa sa Maynila. Naiwan lang kasi ang anak nila doon na dalaga na. Kinagabihan,
Mag-isa si Bobby sa bahay, tulala at napakalungkot. Dumating naman si Mang Temyong habang nagwiwika ito ng, "Bobby, gusto mo samahan kita dito? O di kaya sa bahay ka na lang muna?" Pag-iisip ng matanda. Napakahayop nila, Mang Temyong. Sila ang naunang gumawa sa kapatid ko. Iniligtas ko lang naman ang buhay ng kapatid ko. Ganun talagang ugali ng mga aswang, Bobby. Hindi sila titigil. Ubusan man ito ng lahi. Wala nang natira sa akin, Mang Temyong. Uubusin ko din sila. Alam kong hindi kita mapipigilan sa nais mo. Kung may kakayahan lang sana akong lumaban sa mga demonyong iyon. Wag na, Mang Temyong. Ayokong may madamay pa. Bobby, magtiwala ka sa tangan mo. Ipagdarasal ko ang pagwawagi mo. Salamat, Mang Temyong. Matapos ang pag-uusap, ay umalis na rin ang matanda. Inilapag ni Bobby ang baril at ang mga bala. Inusalan niya ang mga ito, pati na rin ang itak ng kanyang ama. Pinatay niya na rin lahat ng dekuryenteng ilaw sa bahay. Ramdam ni Bobby na anumang oras ay sasalakay na ang mga aswang. May nakahanda na rin siyang iilang kawayan na pinatalas ang dulo, na kilalang tawag sa bagakay. Sumapit ang 12:00 ng hating gabi. Narinig ni Bobby ang tunog ng isang baboy. Palapit ito ng palapit, hanggang sa narinig niya itong nasa gilid na ng kanilang bahay. Marahang lumapit si Bobby sa bandang iyon. Nang matiyak niya na naroon nga ang baboy, bigla niyang binuksan ang bintana at itinarak ang kawayan. Natamaan ang baboy sa bandang likod. Tumakbo ito na umaangil at dahan-dahang nagpalit anyo. Umangil pa ito ng napakalakas na tila nagtatawag ng kanyang mga kakampi. Maya-maya pa, nagsidatingan na ang mga kalahi nitong aswang. Anyong tao, pero napakasama ng itsura. Halos maduwal naman si Bobby sa naging amoy ng paligid. Aminado si Bobby na ito ang unang beses niya nasasabak sa laban na ang kalaban ay mga aswang. Kung ang ordinaryong tao ay madali lang sa kanya, pero sa pagkakataong ito ay hindi magiging madali. Lalo pat mag-isa lamang siyang lalaban. Dehado rin sa paningin si Bobby dahil walang buwan at napakadilim sa paligid. Malayo kasi ang pagitan ng mga kapitbahay. Marahang nagtungo si Bobby sa plangka ng kuryente. At nang mabatid niya na nakapalibot na sa buong bahay ang mga aswang, ay agad niyang binuksan ang mga ilaw. Nagpulasan ang mga aswang sa gulat. Agad lumabas ng bahay si Bobby. Dala ang itak at baril. Pinaputokan niya ang mga ito. May iilang nakaiwas at may natamaan. Alam niya na ininda ng husto ng mga natamaan dahil sa pag-angil nitong tila ba sakit na sakit sa kanilang natamo. Napagtanto ni Bobby na mahigit 10 aswang pala ang naroon. Halos sabay-sabay itong sumugod sa kanya. Sabay na rin niyang ginamit ang itak at baril. Sa bawat natatamaan ay tila tinatablan ito. Kasabay rin ng mga usal. May mga pagkakataong nakakalmot nila si Bobby. Pero tanging damit lang ang napupunit.
Tatlo na sa mga aswang ang tuluyang bumulagta. Pumasok ng bahay si Bobby. Hindi rin naman kasi basta-basta masisira ang bahay nila dahil gawa na ito sa kongkoreto. Dinig na rin niya mula sa loob ang paglagatok ng yero na ang ibig sabihin ay nasa bubong na rin ng mga ito. Mga kalmot sa dingding ang mga naririnig niya pa. Pinatay na rin ni Bobby ang ilaw sa buong bahay. Nakaabang si Bobby sa bintana. Naaninag niya na may aswang na paangil-angil at pilit binubuksan ang bintana. Agad pinaputokan ni Bobby. Sapul sa ulo ang aswang. Dahilan para agad itong bumulagta. Umangil naman sa galit ang iba pa. "Lumabas ka riyan, Bobby. Harapin mo kami." Sigaw ng isang aswang. Patuloy lang sa pagsipat ng pagkakataon si Bobby. 4 na ang napabagsak niya hanggang sa narinig niya ang mga kaluskos sa kusina. Marahang nagtungo si Bobby doon. Ang kusina nila ay kalahati nito gawa sa kahoy. Kitang-kita ni Bobby na naipasok ng aswang ang kamay at pilit iniaabot ang tarangkahan ng pinto. Sa walang pagdadalawang isip ay agad tinaga ni Bobby ang kamay at naputol ito. Napaatras ang aswang. Umiyak ito dahil sa sakit. Gumulong na rin ito sa lupa at tuluyang nagwawala. Papatayin kita! Papatayin kita!" Paghihinagpis ng aswang. Dahil sa nangyari ay nagwawala na ang mga aswang. Pilit sinisira ang yerong bubong. Nayuyupi na ito hanggang sa nabutas na. Pagsilip ng aswang ay butas ng baril ang tumambad sa paningin nito. Kinalapit ni Bobby ang gatilyo. Sapul sa noo ang aswang. Tumilapon ito at nagpagulong-gulong sa bubong at tuluyan na ring bumulagta. Kumukonti na ang bilang nila. Nasa 5 na ang bumagsak. Pinagbabasag na rin nila ang mga bintana hanggang sa nakapasok na ang 2. Lakas loob na nagwawala ang aswang sa loob ng bahay. Nakakubli lang sa aparador si Bobby. At nang makahanap ng tiyempo ay agad tinaga sa leeg ang aswang. Lumaylay ang ulo pero sumugod pa rin. Ngunit wala na sa tamang direksyon ang galaw ng aswang. Kaya tuluyan niyang sinipa ito. At doon sa aparador, nagkakalmot. Nagkubli ulit si Bobby. Nang lumapit ang isa pang aswang na kasama, ay binaril na ito ni Bobby. Subalit, sumusugod pa din ito. Kaya tinaga niya na ito at tuluyang natapyas ang ulo. Pinuruhan niya na rin ang isa. Nakalaylay ang ulo. 3 aswang na lang ang natira. Muling binuksan ni Bobby ang mga ilaw. Tumalon siya mula sa nawasak na bintana at agad binaril ang isa ng maraming beses. Napaatras ito hanggang sa tuluyang napaluhod. Tumayo si Bobby at akmang tatagain na niya ito nang biglang may sumunggab sa kanya at bumangga sila sa kongkoretong dingding. Nabitawan din niya ang baril at itak. Hinagat ang balikat ni Bobby. Dumiin ito at napahiyaw ang binata. Ngunit nahawakan din niya ang lieg nito at tuluyang sinakal. Dahil sa langis ay nahirapan dito si Bobby. Kaya sinipa niya na lang ito. Dumampot ng lupa si Bobby upang matanggal ang langis sa mga kamay.
biglang dumating ang isa pa at nag-uwi ka ng, "Hayop ka, Bobby. Kung hindi mo lang pinatay si Tandang Lino, hindi tayo aabot sa ganito. Mas hayop kayo mga aswang. Kung hindi nyo ginalaw ang kapatid ko, hindi ko tatapusin ang demonyong si Lino. Pwes, pipira-pirasuhin ko ang katawan mo." Sambulat ng aswang. Sabay sumugod ang dalawa. Sa pagkakataong ito ay napangingibabawan na itong si Bobby. Napapagitnaan siya ng dalawang aswang. Walang humpay na kalmot ang natamo niya. Pilit nagbitaw ng tigalpo si Bobby. Napaatras bahagya ang mga aswang ngunit agad din itong sumusugod. Pinagpasa-pasahan na nila si Bobby hanggang sa mga sigaw ng mga kapitbahay ang paparating. May dalang mga sulo, itak, bagakay at iba pang patalim. Napalingon dito ang mga aswang. Naging pagkakataon iyon upang masapak niya ang isa. Gumulong ito sa lupa. Agad naman binato ng mga sulo ang aswang hanggang sa pinagtulungan na ito ng mga tao. Tatakas na sana ang isa. Agad pinulot ng binata ang baril at inubos dito ang mga bala. Tadtad ng bala ang aswang. Hindi pa nakontento si Bobby. Pinagsasapak niya ito sa mukha hanggang inalala niya ang mga magulang at dalawang kapatid. Napaluha na lamang ang ulilang bata. Kahit patay na ang aswang ay hindi niya pa rin ito tinitigilan. Agad lumapit si Mang Temyong at inawat si Bobby. Napahagulhol na lamang ang binata habang nakaupo sa lupa. "Tama na, Bobby. Tama na." Sambit dito ni Mang Temyong. Pinaghihila ng mga tao ang mga bangkay ng aswang. Inipon nila ito sa isang bahagi at sinunog. Hindi naman sila makapaniwala na natalo ni Bobby ang mga aswang na iyon. Kinabukasan, nagmistulang dinaanan ng bagyo ang bahay ni Bobby. Nag-ayos ito ng sarili at nagtungo sa puntod ng pamilya. Mahirap man pero kailangan na niyang iwan ang lugar. Wala na rin siyang mapaglalaanan ng panahon sa Balete, kaya magbabalik na siya sa Maynila upang haharapin ang panibagong pahina ng kanyang buhay. Makalipas ang 1 taon, ay nagkaroon ng karelasyon si Bobby sa katauhan ni Annabel. Minsan isang araw, nagyaya ang kasintahan na magbakasyon sila. "Mahal, magbakasyon naman tayo." Tugon dito ni Annabel. Sige, saan mo ba gusto?" Tanong dito ni Bobby. Sa Kalibo. May mga kamag-anak kasi ako doon eh." "Kalibo?" "Oo, sa Aklan. Ano, payag ka ba?" Oo, sige, payag ako." Hindi kasi binanggit ni Bobby na tubong Aklan siya dahil na rin sa masamang karanasan niya sa lugar. Gayunpaman, nagtungo nga ang dalawa sa Aklan, sa bayan ng Altabas. Dinala ni Annabel si Bobby. Nagulat siya dahil tila may piging sa kanilang bahay. "Nako, may handaan yata. Nakakahiya naman." Bulong ni Bobby. "Hindi, ano ka ba? Okay lang yan. Ayaw mo nun? Parang may pa-welcome party sila sa'yo." Sambit dito ni Annabel. Ayon sa obserbasyon ni Bobby, maraming bahay sa lugar.
Kahit probinsya pero maraming tao. May mga bata pang naglalaro sa kalsada. Isang maayos at magandang pamayanan. Pero nagtataka siya dahil wala siyang nakikitang mga pagkain kahit gabi na. Kailan pa bang handaan? Mukhang wala naman akong nakikitang pagkain. Tanong dito ni Bobby. Meron yan. Nasa likod bahay. Tugon ni Annabel. Matanong ko lang. Nasaan na nga bang mga magulang mo? Nasa bayan pa. Pero parating na rin yun. Sagot dito ng babae. Bandang 9:00 na ng gabi. Kumakalam na rin ang sikmura ni Bobby. Mabuti na lang ay may nabili siyang tinapay sa bayan at iyon na lang ang kinain niya. Hanggang sa dumating na nga ang mga magulang ni Annabel. Maayos at palangiti ang mga ito. Nagagalak rin silang makilala ang kasintahan ng unika iha nila. Matapos ang kwentuhan, ay inanyayahan nila si Bobby na maghapunan. Laking gulat ni Bobby dahil sa napakaraming ulam. Puro karne na iba-iba ang putahe. Pero sadyang hindi nakalagpas sa mga mata ni Bobby ang isang daliri ng tao na umusli sa isang putahe. Agad kinutuban si Bobby habang ang mga tao sa mesa ay masayang nagkwekwentuhan at kumakain. Diring-diri naman si Bobby sa mga nakikita niya. Iba't ibang bahagi ng katawan ng tao ang nilalantakan ng mga ito. Mahal, ba't di ka pa kumakain? Tanong dito ni Annabel. Mahal, masama kasi sa akin ang malipasan ng gutom. Kapag kumain pa ako, tiyak na sasakit lang ang tiyan ko. Pero nakakain naman na ako ng tinapay. Medyo sumama nga ang tiyan ko . Pwede bang gumamit muna ng banyo? Mahinang wika ng binata. Tinawag ni Annabel ang isang katiwala at pinasamahan sa banyo si Bobby. Habang nasa loob ng banyo, ay nag-iisip ng paraan si Bobby kung papaano makakatakas sa lugar na iyon. Nanatili muna ng ilang minuto si Bobby at nang lumabas siya ay naging tahimik na ang buong bahay. Nakita niya nakadungaw si Annabel sa malaking bintana. Lumapit si Bobby. Napansin niya na biglang naging tahimik ang buong lugar. Ilang minuto lang ay napakaingay pa dahil sa daming tao. Alam ni Bobby na nasa piling siya ng mga aswang. Pero pinilit niya na hindi dito magpahalata. Habang tinitingnan ang kasintahan, naisip niya kung papaano siya nalusutan ng isang aswang. Bakit mahal? Kung makatitig ka dyan, parang kakainin mo na ako ng buhay. Pabirong wika ni Annabel. Wala naman mahal. Talagang napakaganda mo. Sambit dito ni Bobby. Mahal, mas magiging maganda pa ako kapag nakaligo ako. Doon ka na sa kwarto at mag-aayos pa ako. Wika ni Annabel na may halong pang-aakit. Tumuloy na si Bobby sa silid, pero bago siya pumasok ay nasipat niya ang isa sa katiwala na masama ang tingin sa kanya. Binati at nginitian niya lang ito ni Bobby. Sa loob ng kwarto ay inihanda na ni Bobby ang mga baril. Inusalan niya rin ang mga bala nito. Isinukbit niya ito sa kanyang likuran. Makalipas ang ilang minuto, 11:00 na ng gabi.
Nasipat niya ang iilang anino sa ilalim ng pinto. Animoy nagtatakbuhan ito papalapit sa pinto. Itinutok na ni Bobby ang baril sa pinto. Anumang oras ay bubukas na ito. Subalit sa likuran ni Bobby, sa may bintana sa labas, naroon si Annabel, nakatayo at nag-iiba na ng anyo. Naramdaman ito ni Bobby at nang lumingon siya, papasugod na si Annabel sa kanya. Agad niya itong pinagbabaril at tuluyang bumulagta, habang ang nasa pinto ay pilit na pumapasok. Lumabas mula sa bintana ang binata at nang patakbo na siya palabas ng bakod, ay biglang sumulpot ang ama ni Annabel at nasunggaban siya nito, hanggang sa naitutok ng binata ang baril sa leeg ng aswang. At doon niya ito kinalabit. Sabog ang utak. Nagmadaling bumangon si Bobby at nang lumingon siya ay tila isang buong baryo na ang humahabol sa kanya. Mabuti na lang ay may napadaan na motorsiklo. "Pare, tulungan mo ko." Bakit sir? Sasakay ho kayo pa bayan?" Agad umangkas si Bobby. "Tara na." Saan nga po tayo sir?" "Kahit saan. Nandyan na sila," sigaw ni Bobby. Nang makita ng driver ang mga itsura ng mga aswang, ay agad na itong nagpaharurot ng motor. Pagkarating nila ng bayan, ay agad bumaba si Bobby at binigyan ng 100 ang driver. "Hindi ko kailangan yan, sir. Uuwi na ako. Bahala na kayo dyan." Napailing na lamang si Bobby. Agad siyang pumara ng sasakyan papuntang terminal ng bus. Nagpalipas muna siya ng gabi sa terminal. 8:00 pa ng umaga, ang unang biyahe, Balete. Bumalik si Bobby sa kanilang bahay. Kinuha niya ang itak at nang paalis na siya, ay nasalubong niya si Mang Temyong. "Aba, ikaw ba yan, Bobby?" Sambit ni Mang Temyong. Magandang araw po, Mang Temyong." Tugon ng binata. Ba't ka ba nagbalik?" "May lilipulin lang ako, Mang Temyong." "Lilipulin? Abay, sandali lang, Bobby." Nagpaalam na agad ang binata at nagtungo sa kaibigang pulis sa bayan. "Oh, Bobby, bigla yatang pagpunta mo. Bakit? Magpapadestino ka na ba dito?" Tanong ng kaibigan. Hindi pare, pero may hihingin lang ako." Sige, ano ba yon?" "Sige lang, basta wag lang pera." Pinagbigyan ng kaibigan si Bobby. Isang mahabang baril at sandamakmak na bala ang inarbor nito. Pati motor ng kaibigan ay dinala na rin niya. "Pare, teka, susugod ka ba sa gyera? May mga rebelde ba?" "Huwag kang mag-alala pare, hindi sakop ng gobyerno itong kakaharapin ko." Napakamot na lang sa ulo ang kaibigan. Muling nagbalik sa baryo ni Annabel si Bobby. Takip silim na at muling maingay at napakaraming tao. Natigilan ang lahat nang makita nilang naglalakad si Bobby sa gitna ng kalsada. Nag-umpisa na ring nag-angil ang mga ito nang biglang lumabas ng bahay ang ina ni Annabel at agad itinuro itong si Bobby. Lahat ng taga-baryo ay sumugod sa Pulis Maynila. Tinadtad naman ito ng bala ni Bobby, kasabay ng mga usal. Sinalubong ni Bobby
ang mga aswang ng buong tapang. Okay, yun. So, okay na mga kabaryo. Bali, hanggang dun lang yung kwento natin, no? Sino ang nabitin hanggang dun? Sorry. Hindi, no? Kasi, yun nga, bali, ang ganda talaga ng storya. Isipin nyo, eto komento ko na to sa kwento, mga kabaryo. Isipin nyo, Pulis Maynila at si Bobby. Pulis Maynila si Bobby, pero ang totoo talaga kasi is hindi naman siya taga Maynila, no? Taga Aklan. So, yun pala. Baka meron sa inyong mga taga Aklan o may malapit na kaibigan, kamag-anak o kakilala sa mga bayan na sinabi ni Bobby, no? Baka pwede kayong mag-comment dyan, no? Kung malay nyo, alam nyo rin tong istorya niya, di ba? 1997 lang to. Kung tutuusin, sariwa pa to. Baka alam nyo lang, Bobby Hernandez, di ba? Pero, ayun nga, pero ang tagal niyang ng Aklan di ba? Ayun na lang siguro si Mang Temyong, no? Baka may nakakilala ron. Part 2 ng Balete. Tama, Balete. Ito sila Bobby. Tapos Altabas, itong si Annabel. Yun lang naman yung banggit na dalawang lugar sa Aklan, no? Malay natin, malay nyo, mga kabaryo, merong isa sa inyo na taga ron pala. Hanggang ngayon, di ba? So, yun. Bali, nagtataka lang ako talaga. Ito, based na to sa bandang huling senaryo ng kwento. Isipin nyo, kasi may tangan si Bobby na mutya ng baging, basta baging. Ngayon ko lang narinig to, pero grabe yung pangdepensa ng mutya na to. Siguro mas, pa to? Ano ba yung isang mutya na mas bukod sa bato omo? Kasi, ngayon ko lang narinig to pero malakas to kasi nga isipin nyo hindi siya tinatabla ng itak o kahit ano. Tapos, kumbaga, ni kalmot ng mga aswang. Sugat lang. Wala nga sugat Kumbaga, punit ng damit, di ba? So, ayun. Tapos, yun, isa pa yun, yung ang nagtataka nga ako, maging naman to si Bobby nagtaka, di ba? Kasi nga, nalusutan siya ni Annabel na aswang pala. Di ba? Pero ang isipin nyo ron, taga Maynila na tong si Annabel, no? Talagang, alam mo yung parang coincidence lang. Hindi, ang akala ko nga, kamag-anakan to na angkan ng mga napatay ni Bobby. Tapos, parang nagkasundo sila na paibigin mo sa'yo si Bobby, tas dali mo rito. Parang ganun, pero hindi di ba? Talagang coincidence lang. Nagkataon lang din, hindi alam ni Annabel na may mutyang tangan. Ang gulo, no? Isipin niya, may ganun pala talaga na hindi mo malalaman na may tangan yung taong kaharap mo. Tapos, ito naman si Bobby, may tangan na siya, pero dapat alam niya na aswang to. Diba alam niya na yung ganun? Kasi nga, lang yan, umaga basic na lang sa mga, hindi ko matatawag na antingero, pero para sa akin, antingero to si Bobby. Yun nga, matik na yan lalo na alam niya naman yung mga usal, diba? Binigyan siya ng papel ni Lolo Agustino. Yun nga lang, pinasunog din kasi tama nga naman. Kaysa mamaya itapon lang ni Bobby o kaya pwedeng makuha ng iba, di ba? May mga ganun pero tama lang din naman. Tas yun nga, ang akala ko rin, ang dami kong akalain, no? Hindi, ang akala ko katulong niya rito si Mang Temyong sa pakikipagla, pero hindi naman pala. Pero normal na tao lang. Pero the rest naman okay naman sa akin, kabaryo, no? Wala na akong masabi sa kwento para sa akin. Overall siya 9.5 out of 10 rate ko. Medyo bitin, tapos sa bakbakan okay lang kasi pangit naman yung mga laging patayan. Parang moral lesson to, di ba? Yun nga lang, hindi natin maintindihan bakit ginawa nung lalaking doon naman kasi nagpunot. Bigyan ko ng konting senaryo. Yung mga kabaryo nating naririnig dyan, nakikinig,
lalaki o babae. Isipin nyo, saan nagmula to? Sa kapatid ni Bobby. Ano nangyari? Pinakulam. Sino nagpakulam? Yung nanliligaw kasi binasted. So, ayun nga, wala naman tayong magagawa doon kasi kung hindi niya naman talaga gusto, ba't kita sasagutin, di ba? Busted ka sa akin. Siguro, medyo hindi lang maganda yung pagsalita ng kapatid ni Bobby tas nagalit tong lalaki. Yun. Mag-ingat kayo mga kabaryo sa mga ganyan ha. Hindi lang sa mga nanliligaw, pati sa mga, alam nyo na, mga nanloloko dyan. Ingat-ingat kayo. Kasi isipin nyo, nangyari, di ba? Pinakulam. Mabuti na lang, may alam tong si Bobby. Kasi kung wala, sa bagay, kasi nga, hindi naman mangyayari sa pamilya niya. Pero, ang pwedeng mangyari talaga, mamatay yung kapatid niya. Diba? So, ganun pa rin. Wala pa rin magandang mangyayari. Talagang, it's either mamamatay yung kapatid niya, tapos nangyari na nga, namatay yung buong pamilya niya. Diba? Buti siya buhay. So, yun. Para sa akin, yun lang. Ingat kayo, diba? Yun ang parang pinaka-aral dito. Tapos, sa pagiganti naman, hindi ko naman masisisi to si Bobby kasi kahit naman siguro tayo o kayo ang malagay sa sitwasyon niya, no? Kahit siguro wala kang tangan, talagang lulusubin mo kahit aswang yan, diba? So, yun lang, naging magaling lang yung pag-iisip ni Bobby tapos naging alisto. Yun nga, hindi nagpanik. So, yun. Bali sa akin, yun lang yung komento ko, kabaryo. Tapos, kayo, kung nagandaan kayo sa kwento ni Bobby, comment nyo sa baba. Kasi feeling ko hanggang ngayon, pulis to, kaya Nako, ingat-ingat kayo. Santa Mesa, di ba? Di natin alam kung nasa na to. Pero, base sa nagpadala, parang kaibigan niya talaga to si Bobby. So, yun. Nakikinig to. Feeling ko nakikinig to si Bobby. Alam niya na, Sir Bobby, ayan, ito na yung kwento mo. Baka naman, di ba? Yun, so yun lang. At, kabaryo, yung mga shoutout ko bawi ko sa inyo Sabado na. Huwag kayong mag-alala. Lahat yan nababasa ko. Ngayon, medyo okay na tayo at marereplyan ko na kayo sa comment section. Yay! So, ayun lang at alam nyong lagi kong sinasabi, di ba, na mag-iingat kayo kung nasan man kayo, lalo na yung mga kababayan natin OFW na nakikinig, no? Sa Pinas man o sa ibang bansa, ingat-ingat lahat, no? Lagi nyo naman nakikita na keep safe and God bless tayo, no? Para tamang lang, makinig lang kayo. Okay na yun. Masaya na ako ron. So, yun lang. Bali, iwan kayo ng comment nyo. Babasahin ko yun. Nare-replyhan ko pa. So, sa ngayon hanggang dito lang muna mga kabaryo. At konting good news. May progreso na yung second channel natin. Konti na lang siguro 200 subscriber o baka 100. Lalagyan ko na yun. Okay na rin at nakaayos na yung mga istorya na ilalagay natin doon. No? Inipon ko na yung mga short stories tapos may long form din pero titingnan natin kung dito o doon. Pero alam nyo naman mahal ko kayo. Baka ang gawin ko is 10:30 kasi tong kwentong barrier. So tapos nito 11:30. 11:30 ako mag-upload doon, di ba? So yun, para alam niyo na. Pagkatapos nito doon naman para diyan lang ako sa utak nyo. De, joke lang. Ayun. Pag naglagay na ako ron, mag-aabiso ako rito sa channel natin. Muli, ako to mga kabaryo, si Kwentong Baryo, no? At maraming salamat sa patuloy na nakikinig sa ating kwento. Hanggang dito na lang. Salamat.